Magandang hapon po sa ating lahat. Ah, nawa ang kapayapaan ng ating Panginoong Yesus ay patuloy pong maghari sa bawat puso po natin sa mga maging sa mga sandaling ito. At ah, alam po natin na kailanman ay inibig po tayo ng Diyos. Naniniwala ba tayo na mahal na mahal na mahal tayo ng Diyos? Amen. At ito po ay kanyang pinatunayan, hindi lamang sa kanyang salita at ito kay talagang ginawa po niya. Kahit ito po'y pinahayag niya sa kanyang mga salita. Ayon doon sa John 3.16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have an everlasting life. How the greatest gift of God for us. Napakabuti po ng ating Panginoon. At sabi doon na those who have uh, the Son of God has life, but those who does not have the Son of God does not have Life. so we know and we know that this life that is in us that that the life of God is uh, this life would uh, enable us to to live a conquering conquering and a very victorious life at ang buhay na ito na sumasa atin ay talagang buhay na na ng Diyos. amen at uh, ito pong buhay na ito isa uh, will make us to to become a person as unshakable person So praise the Lord for that life and wala anumang bagay na sitwasyon sa ating mga buhay na makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig po ng ating Panginoon. So today let's learn from uh, the Word of God from the letter of Paul to Romans sa Romans 8.35 at uh, who shall separate us from the love of Christ sabi po dito, Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, peril, or sword? Hindi, sa 37, Hindi ang lahat ng ito'y kayang-kaya nating mapagtagumpayan sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin, sapagkat natitiyak kong ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan, ang mga bagay sa kasalukuyan, ang mga bagay sa darat na darating, ang mga kapangyarihan, ang kataasan, ang kalaliman, o alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig na pinadamanya niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. So alam po natin na Itong verse na ito really contains uh, the most comforting promises of the Lord sa lahat ng kanyang mga mananampalataya. At alam natin na believers are not uh, really excused for all kinds of sufferings. Hindi po tayo excused doon. At ang salita ng Diyos ay hindi po nangako na we are living a free life, uh, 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 a stress-free life at uh, hindi po tayo excuse sa lahat ng mga klase-klase na mga trouble sa buhay, sickness, diseases, or whatever, persecution, imprisonment, even death, ay hindi po tayo excuse sa ganong mga bagay o whatsoever adversities in life. So, ibig sabihin, wala pong uh, shortcut, but one thing I know is uh, we are really secured. We are really secured by the love of Christ in us. And this love is so eternal, so wonderful that God promised He will never leave us. He will never forsake us. So let's learn from the Word of God dito sa ating binasa ngayon sa 8.35. Okay? Amen. Praise the Lord. So alam po natin na anumang mga bagay na nararanasan po natin sa ibabaw ng mundong ito, walang anumang bagay na makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig na Diyos. At walang anumang bagay sa nasabi dito sa 835 hanggang 37 na pwedeng makamove at pwedeng makapagbabago or even can affect Christ. It might be it would affect men, trahedya, kamatayan, uh, anumang mga gawa na spiritual attacks at uh, persecution, it might affect man. But never of all of these things would affect Christ. Amen? So praise the Lord. At uh, wala anumang bagay dito na pwede tayong paghiwalayin sa pag-ibig na Diyos. Kung inaasahan po natin, we must secure. Alalahanin po natin na we are secured by this love of Christ in us. At walang anumang bagay, pagmahal din natin na Diyos, walang anumang bagay sa anumang bagay na nasasabi dito maging ang kamatayan, kahirapan man, guto man, tabak o anumang mga mga kahirapan ang pwedeng makapagwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos at ganun din sa pag-ibig natin sa Panginoon. So, nawa, patuloy po tayong patatagin ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita, knowing that God loves us so much. Amen. Praise the Lord. So, magandang hapon po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na patuloy na uh, naluloon. Kung kayo po'y napagpala, kayo po'y na-bless sa minsahe ng Panginoon, isin niyo po ito sa inyong mga kamag-anak, kapatid, kaibigan at mga kasama. God bless as all.